Ayan po, isang magandang morning po sa ating lahat, mga viewers, mga sponsor. Thank you po sa suporta nyo. At yun po, good morning. Time check natin 7:48 at maaga tayong nakaligo. Bali, kape muna. At yun, ang gagawin nating vlog ngayon ay electrical ng bahay ni Ate Bidang. Bali, naka-splice na si Kuya Puloy. Ginawa na itong mga saksakan, mga switch. Ate Bidang, good morning. Ayun, at nakapag-almusal na rin. Maraming salamat sa inyong lahat, sa mga viewers, sa mga sponsor, mga nagpapakulay. Maraming salamat po sa inyong lahat. At yun, pitsa 8 at na-reach na natin yung 60k views na pa-challenge ni Idol Japper. At antay na lang tayo ng third round kung ano yung challenge na ibibigay sa atin, sa amin, sa Team Subasco. At yung dollar ko ay okay na rin, na-reach ko na rin yung 400 kasi yung dollar ko ay nasa 600 na. Yun, bali upload pa rin tayo ng upload para kung sakali may ano naman siya na yung third round, kung yung views ulit na dadagdagan, at least yung views natin ay umaabanti na habang wala pa siyang update sa third round. Kung baga, lagi tayong advance kung ano man yung challenge na ibibigay para mahirap maghabol. Kung baga, alimbawa sa dagdagan niya yung ano, yung views, mayroon na kagad tayong stock. Kung kulang pa yung views natin, dadagdagan na lang. At siyempre, salamat sa inyo. At yun, kahit ilang upload yung gawin ko, kung wala namang manonood, di ko yun maabot. Kaya nasa inyo po yun, mga viewers, mga sumusubaybay. Nasa inyo pa rin po yung ano yan, pag-asa ko. Yun, maraming salamat po talaga sa suporta nyo. At abang-abang na lang sa gagawin namin ni Kuya Puloy. Kuya Puloy, ito na. Morning, Kuya Puloy. Morning. Yung partner ko. Siyempre, salamat din kay Kuya Puloy at yung mga tao dito na nakakasama ko kapag nagla-live. Alright. At siyempre, salamat sa Team Pahaway, sa team na sumusuporta, lalong-lalo na kay Kuya Noli na patuloy yung suporta sa amin na ganito gagawin, ganito ganyan, upload kayo ng ganito, dapat damihan 4 to 5 upload kasi napakaganda ng resulta na ganyan yung ginagawa. Marami talagang upload at nakakahabol kagad tayo kapag marami yung upload. Mag 1k na lang kung may 5 kang upload, mag 1k na lang, sigurado na yung 5k views araw-araw. Kaya salamat sa advice ni Kuya Noli at di kami pinapabayaan. Maraming salamat kay Kuya. Ayan, at papunta na ako dyan sa bahay ni Ate Bidang. Ganda ng panahon, no? Ganda ng kalangitan, no? Napakainit pag umaga, tapos biglang uulan. Tapos pag gabi, grabing lamig pag gabi. Yung grabe na yung sipon sa ubo. Kahit naka-jacket ako matulog, naka-pantalon. Tapos balot pa yung ulo kasi yung yero, tumatagos pa rin yung hamog sa yero. Nung nagising ako, basa na yung ulo ko. Bagsak nung mga hamog. Sabi na yung ubo, sipon. Ay, Kuya Puloy, start na. Tapos pag mahaba yung vlog ay putol-putulin ko na lang siya. Nakuha ko na, Kuya Bobby. Alin? Yung views. Natapos na kagabi. Nakuha ko na yung 60k. Ayos na. Antay na lang ng
third round. Pero advance pa rin ng upload para Ay, ito sa pangalawang challenge. Oo. Sige. 60k. Okay. Upload pa rin. Ilang araw pa lang. Dalawang araw. Kung sa sa'yo, tuguhin tayo nagkakulok. Wala din. Kaya baka. Tuguhin tayo. Kaya baka. Susan, sudah kinagamit bigat yun. Di ulit. Sumagaan. Nag-grinder ka kuya? Ba't ba doon baguhan itong mga doon? Drinad to. Ay, Yung dilaw. ba doon dahil pinaliwanag. Hindi pa pala natin nabutas. One down. Yan na lang. Para abot yung ilaw dito. Abot rin yan doon. Kailangan mo na. Ay! Umuay. Napuputulin yung ano. Kabilya na yun. Para malinis ang tingnan. Sakit sa mata eh. Uy! Talagang pasasakitin yung mata. Sakit sa mata talaga eh. Muntik pa. Muntik pa. Didisgrasyahin pa. Ano? Handa ka na mamaya. Sa live. Hawakan mo niya. Come on, come on, come on. Di mo na? Hindi. Di mo na makauno pipsikan? Oo. Kumusta naman lang? Masikwat pa.
Bay na. Okay. Yun. Maganda na. Itong sapuro. Ay, bago. Wala ka binuwas. Udahan. Puntang CR. Box ko ako.
Hindi abot. Wala. Ha? Taog na? Taog na? Oh, ano pala? Kapos man. Right down. Anim na ilaw.
Ruyo. Barino. Isa. Ito. Ay, malaki pala. Switch yan. Switch. Sirlan. Switzerland. Switch sa CR. Yan yung switch sa CR. Okay na po, no? Hindi na pala magbigay. Maano pa. Ah. Pintura? O mo si... Bago pa pintura kaya boleh? Mati? Green? Meron pa ata? Oo, sa lababo sari. Sa lababo. Sa lababo daw. Baray mo na yun. Kung puti meron pa, pati yung muna. Puti, mayroon. Yung puti na lang na siguro. So, puti mo muna kaya? Puti. Latings. Anak naman niya. Oo. Ano, sinimento. Panlas mo na di. Hindi na. Di na. Ano mo sana? Wala agad. Lagay mo lang. Subuti. Main. Yung main switch. Yung CR mayroon na. Dito na lang. Yung kwarto mayroon din. Tapos mamaya mag-splice na.
switch, isa. Dalawa. Kwarto. Tatlo. Apat. Yung switch nito, sabay na lang. Kukuha na lang dyan. Sabay, dalawa naman yung switch sa Mag-guysing mo ulit? pwede dito. Dito no. Kaya puloy. Dito. Yan na lang yung switch sa labas. Yung saksakan. Balik dito ipoposisyon yung ano, yung roof. Nabuo kagad yung ginawa mong yelo kagabi? Nabuo kagad. Kaya nabuo kagad. Oo. Sopas. Mira. Kuya Buloy! Nagluto. Nagluto. Saksakan sa kwarto. Dalawahan. Tugang. Tugang, magkatugang. Lugang. Oo. Nagpadara na ako naman sa unit. Nagpadara na ako unit.
Umuna, agusan sopas. Darah cincin. Namo na. Namo na kami. Oh, ganun. One vlog to. Oh. Tulong vlog. Ano pala na din pa? Wala pa ito. Lipstickan pa. Iya, di kwarto, lipstickan pa. Galawan mo din. Madali mo natin. 4 gadana ko kan, sa tuloy. Tapula. Wala. Oo. Yan, saan naman na puti yan? Diba? Kaya. Ano ba ka na puti yan? Ay, di sa atin daw. Oo. 4 gadana. Ang pa yan. 4. Ikaw na, kaya mo ito. Ako nagkarapintura. Ito na munang po. Ito. Ano mo nakataas? Ang panlas mo di. 4 gadana sa kulon mo di ah. Nagtaas ka. Ano ba? Terorita? Tama. Bukan sa mga. Oo. Ate ako. Mulipol po ko. Tanggalan mo muna. Tanggalan? Pwede ka. Hindi mo pagpupukta. Pwede ka rin. Ayan, mayroon na. Isa, 2, 3. Saksakan sa ano? Yung dito sa lawas, labas. Okay, yes. At TV. Pwede dun, pwede dito. Para mas maganda dito, kuya. Gima ang diyan, yung TV nila. No? Dito mo lang. Ay, wala pa naman silang TV. Mayroon na. Tanong pala ng TV. Bakit sila? Ah. Ano ba? Confine. Pwede rin dito na. Yung flat screen kasi nandyan, tapos may anggi. Bumasok ng tubig. Yung saksakan may takip. Yung saksakan nila. Meron ako maganda para makulit yung isa eh. Baka sundutin. Makulit yung bunso. Kasuyo pa rin. Yung maliit, yung malaki.
At ayun po, bali, nalagay na nga yung mga switch, yung mga saksakan, at yung sa lagay ng receptacle. Mayroon na. Dito sa kwarto mayroon na din. Dalawang kwarto mayroon na. Dito sa CR mayroon na din. Saksakan. At bali, sunod namin na ano, na gagawin. So, gagawin ko po ay yung mag-splice na ng mga electrical wiring. Ayun muli, hanggang dito na lang yung vlog na to. Siyempre, maraming salamat sa, yun nga, sa mga nag-sponsor nito. Pabahay na to, simula hanggang matapos na. Yung i-clearing na lang dito at mga hinatitirang i-retouch. Kasi ito na nga, yung electrical. Maraming salamat po sa inyo sa lahat, sa mga sponsor. Hindi ko na kayo isa-isahin kung sino man yung nag-sponsor dito. Maraming salamat po sa inyo lahat. Pause. At yun, thank you sa mga viewers, sa mga nagpapakulay. Maraming salamat po sa inyo. At ingat po kayo sa palagi sa work nyo. Siyempre sa mga OFW na patuloy na sumusuporta sa atin, sa amin. Thank you. Siyempre kay Kuya Noli. Maraming salamat Kuya. Ayan. Hanggang dito ang paligid natin. Maraming salamat. Bye-bye. I love you all.